So, pandaigdigan, no? Yan sa pandaigdigang stress. Grabe, no? Kay Sister Edna Monet, alam ko na talagang masugid na taga-subaybay at nag-share siya sa mga Aklon family at Alquizar family sa Davao. Pandaigdigang stress, makikita nyo sa picture na yan sa aking likod, ay puros lahat stress ang nakasulat. No? Stress. Saan kaya nababasa? Saan kaya, sinabi kaya ito ng Panginoong Hesus? In-engage kaya niya? Binigkas kaya niya na magkaroon ng pandaigdigang stress? Kasi kung walang prophetic citation, ay walang bearing pala itong pinakamalaking problema ngayon ng planet Earth, pandaigdigang stress. Whole world, stress. Ganun ba? No? Minsan tayo, ang isip natin sa stress ay limited lang. Medyo masikip ang ating pag-intindi ng stress. Pero ngayong gabi, titingnan natin, no? Titingnan natin kung ano ang ibig sabihin ng stress, pandaigdigan, paano binigkas ni Kristo. Kasi from the mount, pumunta tayo sa river, kasi 15 yun, so balikan natin yung Mount of Olive, kapatid. So may tanong tayo dito. Alam naman ng lahat, di ba? Minsan, may mga reaction yung iba kasi alam mo naman na mahirap patanggapin ng mga bagong mga generation na Adventist na yung reality ba ng Israel. Yung Israel, tayo ba? Yung binigkas ni Kristo na parable of the 10 virgins, mahirap tanggapin yun eh. It refers to the church. Kasi virgins means pure. Mahirap din tanggapin yung statement ni Ellen G. White na 95% of the Adventists around the world. Pero alam naman ng karamihan na the most law-abiding citizens in this planet Earth ay talagang kilalang-kilala. No? Kilalang-kilala tayo sa ating sosyedad na mga mababait na mga tao. Di ba? So huwag na tayong mahiya na ang mga Seventh-day Adventists ay talagang law-abiding citizens. Pero paano natin i-handle yung batas, kapatid, yung law-abiding citizens? Mayroon akong tanong ngayong gabi. Ano yung pinaka-most popular word in the Adventist ngayon? And the most anticipated time in the conversation of Seventh-day Adventists, be it on Facebook and YouTube, the most anticipated time na inaasam-asam nila na panahon pag ito ay dumating na. Tapos ano din ang the most popular word in the entire Seventh-day Adventist around the planet? The most popular. Kapatid. So why lipod-lipod, wala ano-ano, kapatid. And the most popular word in that Adventist is the word persecution. And then, ang kakambal niyan, may kakambal yan eh. Kasi hindi naman lalabas yan kung hindi yung kakambal niya. No? Ano yung kakambal niya, kapatid? Okay? Ano yung kakambal niya na word? Sa tingin nyo, the most popular word in the dictionary for Adventist, tingin nyo, kapatid? Di ba? Or, ayusin natin ang tanong. The most awaited presidential proclamation. The most popular word in SDA conversation. At tingin nyo, ano kaya, kapatid? Nasino mo natin persecution? Wala naman persecution kung hindi naman magkaroon ng most awaited, most popular word in SDA conversation. Kasi ito magpa-substantiate na kami lang talaga ang tama. Yun ang kanilang mga iniisip. Sunday law is the most awaited presidential proclamation that it will come into a universal proclamation. Wala namang debate tayo dyan, kapatid. Wala tayong debate sa ganyan. Pero ang tanong natin, does it mean that they are low-centered people? Ito ba ibig sabihin kasi anticipated ano yung conversation natin? Mga conversation natin, Sunday law, parang low-centered na lang.
Low-centered na lang kaya? Does it mean that we are a low-centered people or Christ-centered? Kasi wala na. Sandilo na lang, hindi na nakikitaan. Kaya nga, nabulag. Ano ang pagkabulag? Hindi makita si Kristo. Yung Kristo na nagsasabi. Kasi, siyempre, si Satanas nagpakilala ng Kristo mga galaw niya. So, paano yan? Anong nangyari ito? Paano nangyari ito? Siyempre, mayroong kaaway yung motive nga natin. So, yung salitang sandilo, hindi na magtagal kasi ito ngayon ang dyan. Pagkatapos na ma-injection yung vaccine, tapos pag hindi susunod, magawa ng batas. Pero, almost to be true. Kasi yun naman talaga ang mangyari. Pero, is that the way the Bible is telling us? Yung tanong dyan. Kung ganyan ba ang sinabi ni Kristo, ganun ba ang dynamics o yung reality na mangyaring ganyan? Yan ba ang sinabi ng Spirit of Prophecy? So, yan ang importante, kapatid. So, kung mag-research ka ng persecution sa Bible, siyempre, wala sa Bible ang sandilo. Yun ang sinabi ni Pastor. Asa na sa Bible ang sandilo? Sa Garden of Eden, wala sa sandilo. Sa panahon si Daniel, wala sa sandilo. Sa panahon wala sa sandilo. Akala sa sandilo? Asa na? Sa Bible ng sandilo. So, dili na ito makita, kapatid, nga ang atong tunan o atong basahon yun, basahon yun na ito ba? Sumada total. Diba, Sister Maris, na di na kailangan mo, di mo na kailangan, sabi niya na mag-aral pa ng theology. Ay, ito na lang. Ito ay importante. Huwag na tayo magdebate ng iba't ibang doktrina. Hawakan na lang natin yung Christ closing prescription. Kasi yun talaga ang mahuli na una. Ang nauna, ang mahuli na, kapatid. So, pag i-search mo yan sa Bible, sa eSword, may 3 verses lang na makikita mo na gagamit ang persecution. No? Sa Lamentations 5:5, Matthew 13:21, isa lang sa Old Testament. Then Matthew 13:21, Mark 4:17, Acts 1:8, yan. Sinasabi dyan yung persecution. Acts 11:19, Acts 13:50, Romans 8:35, paano sinabi yan? So pag binabasa mo yan, halimbawa, Romans 8, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, nakedness? Pag binasa mo naman sa Acts, now they which were scattered abroad upon the persecution that arose about Stephen, raised persecution against Paul. Sa Galatians naman, as many as desire to make fair show in the flesh, they constrain you to be circumcised, only lest they should suffer persecution for the cross of Christ. And he that will... So ang tinatanong natin, saan ba sa Bible yung sinasabi? Saang prophecy sa Bible yung sinasabi ng mga Sabbathista na magkaroon ng universal sandilo? At saka magkaroon agad ng persecution. Simple, lalabas pang Antikristo. Yung Antikristo, i-control niya ang lahat ng gobyerno, one world government, then one world currency. Para sa one world currency, you cannot buy, you cannot sell. Mura sa plaster yun. Parang yung plastada talaga, kapatid. Kaya nga, sinabi ni White, study the book of Revelation in connection with Daniel. Kasi kung Revelation lang ang basahin mo, ay mahirapan ka at hindi mo talaga makamit yung whole picture, yung principle na nag-revolve sa fulfillment, kapatid. Nag-mobilize sa fulfillment. Kaya movement ito, kapatid, movement ang tawag niyan. So sa lahat ng mga citation ng persecution, 10 lang yan sa Biblia, ginamit din siya ng 3 word. Ginamit siya sa 3 Greek word. Isa dyan yung tinatawag na, dioko. Prolonged causative form of primary verb deo. Compare the base, and implication to persecute. Ginamit din yan, kapatid, Tapos yung mga word na persecution, yung English na yan, 10 beses lang ginamit. Pero ang origin Greek word niyan, mayroong 44, mayroong 45, mayroong 10 sa paggamit ng
original Greek word. Mayroong diugmos. Ang meaning ng diugmos, persecution, ginamit din yan sa iba't ibang 10 verses na binasa natin. Yung isa naman, thlipsis or pressure, ang tinatawag yan. So pag titingnan natin itong tatlo, saan ba nakapaloob sa tatlong word na yan yung para sa ating generation? Para hindi tayo malito, hindi natin ma-misapply ang right word of the right time. Okay? Yun ang dapat natin. Kaya nga, what is the living word? The word of Christ. How is the truth? How is Christ alive? Paano buhay si Kristo ngayon ang kanyang salita? How is word alive, active today? So, sumada total, mga kapatid, my beloved brothers and sisters. Ang apocalyptic usage lang na ginamit ba apocalyptic, ay thlipsis lang na Greek word. Thlipsis. And lo and behold, ginamit lang din ito sa river, sa mount, at sa island. Oh, ganun ba? Siyempre, kasi isa lang ang language niyan. Isa lang ang nagsasalita. At isa lang din ang panahon na nakaukol ito. Na-appropriate ba ang word na ito? Saan yun? Sa Matthew 24:21. And then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time. No, nor ever shall be. Wow. Matthew 24:22, and except those days should be shortened, there should be no flesh be saved. But for the elect's sake, those days shall be shortened. So pag hindi pa ikliin, wala ng flesh. Bakit? Kasi adulterated na, defiled na ang flesh eh. Paano tayo buhay na sa salubong na no evil coexist? Kasi mamatay. When Christ will appear, those having tenth of sin will die. Mamatay, kapatid yan. Kaya paikliin ng panahon ng Panginoon. So ang paggamit ng salita, kapatid, for it will be a great suffering. Matthew 24:21. Sa Mount of Olive ito. At maraming Bible translations ang ginamit natin ngayon. Kahit ano pang Bible translations, nag-describe lang din yan sa ating generation. Bakit? Kasi may mga indicators. Di ba? Napag-aralan natin yung indicators. Yung words na ginamit. Words ba na ginamit? Sa origin. Yung paggamit ng original word. For it will be a time of great suffering, such as never has been from the beginning of the world till now. Ganda. And assuredly never will be again. Ganda. For at that time there will be great suffering, the kind that has not happened from the beginning of the world until now, and certainly will never happen again. Sa word pa lang, kapatid, paano ma-apply yung iniisip ng matagal ng mga Adventist, ng ating mga kaibigan, na hinihintay ko kasi pagdating ng sandilo, tatago tayo kasi i-persecute na tayo dyan, bugbugin tayo dyan, maghanap tayo ng yungib, cave, kasi doon tayo magtago. Huwag na kayong mag-anak kasi pag umiyak yung mga anak natin, marinig tayo ng mga pulis na humahabol. Ha? Grabe. Grabe yan. Totoo kayo. Nasa Bible kaya yun? Mga pag-iisip na yun? Maniwala ka sa hindi, kapatid, whole world ng mga Adventist na engaged, na ano tayo, ng molded sa ganyang pag-iisip. Ngayon, kayo dyan. Di ba? Sandilo at saka persecution. Akala nila ay yung radical reconnection na hindi ganyan. Tayo nga nagkano na. Yung sandilo ay talagang consequence na. Maintindihan natin yan muna, kapatid. Kasi titingnan natin yung salita ng Panginoon. Ang sinabi niya, di ba? Sinabi niya dito. Sinabi niya dito ba? For it will be a time of great suffering, such as never has been
From the beginning of the world. Yun ang indicating words. Since from the beginning. Sa international version, the kind that has not happened from the beginning of the world. Hindi pa nangyari. Simula nang itinatag ang kasi world, since the commencement of the world. Isipin mo, since the world, anong meaning ng world sa dictionary? An earthly state or human existence. Planet Earth, Earth and everything on it. Ha? Bakit in-interpret natin ngayon na yung persecution ay nangyari na yan sa Dark Ages? Ang sinabi naman, history will be repeated. Anong history yun? Secular history or biblical history? Yung motive ng great controversy. Hindi ba? Kasi kung history of the secular world, maraming history tayo magamit. Pero, since the beginning of the world, na hindi pa nangyari nga eh. Since the beginning of the world. Kasi pag nangyari ito, wala nang kasunod. Kaya nga, paikliin ang panahon kasi pag nangyari ito, wala nang kasunod. At ang sino man na makatayo nito, na makikitaan nila ang ganitong tama na sinasabi ni Kristo, never will happen again. Hindi na sila ma-deceive. Hindi na nila maranasan pa. Yung stress na yan. Kasi ang Christ prescription in this Mount of Olives, yung Mount of Olives, healing siya, kapatid. Healing, gamot siya. Nakaranas ako, nabi kaming na-engage na experience. Parang takot sila. Kaya nga, maghanap talaga ng bundok na magtatago sila kasi dito tayo, hindi tayo makita. Kawawa naman ang ganyang pag-iisip. Palaging hinahabol. Saan ba ang Panginoon para sa ganyan? So dito natin maintindihan na since the world began. Ang ibig sabihin ng world, all inhabitants, life and non-life. Kasi ang ginamit yan sa Greek word, cosmos, since the beginning of cosmos. Di ba? Since the beginning of the world, cosmos. Hindi naman sinabi, since the beginning of the church. So, ang ginamit na Greek word niyan, yung tribulation, ang ginamit niyan is thlipsis. Oh, yun ang original. And there shall be a thlipsis, never has since the beginning. Ang meaning ng thlipsis sa English, sa kanyang Greek word, pressure, literally or figuratively. Bait talaga ng strong concordance kasi nilagyan ng literally or figuratively. Ang ganda niyan. Ito talaga, hindi nagkulang. Pati na ang secular writers. Afflicted, anguish, burden, persecution. Kasi pwede man. And there shall be a persecution never was since the world began. Ay hindi maaaring maging persecution. So mahalata agad na. Hindi na pwede yung Dark Ages. Binugbog tayo dyan. So ang ginamit dito, tribulation. Tribulation ang ginamit. Or trouble, kapatid. So dito natin makikita na ang meaning ng thlipsis, primary meaning niya, hindi pala tribulation. Ang primary word niya na meaning is pressure. Ano yung pressure sa English? Puntahan mo ang dictionary, ang meaning ng pressure, stress, tension, conflict, tensionado, stress. Grabe, malalim. So profound is the word stress. Literally and figuratively. Grabe no, na-anticipate talaga ng Panginoon. Ang meaning ng pressure sa Microsoft Encarta ay weight, heaviness, kabigatan, burden, compression, gravity, density, force, stress, anxiety, weight, demands. Grabe. Pati demands ng anak mo, stress na. Pati hindi natin namalayan yung demands pala ng ating puso. Stress na pala yun. Persecution na pala yun. Sabi ng word, load, burden. Pero dinisib tayo ni Satanas.
para hindi tayo makapaghanda. Kasi ang iniisip natin, hanggang hindi darating ang sandilo, hindi darating ang persecution. And that's the greatest lie, the most outstanding deception na pinaputok ni Satanas, launched by Satan, is the concept of sandilo and persecution. Grabe, kapatid. Tension, care, hassle. Kaya nga, yung sealing talaga, serious, settling into the truth intellectually. Kailangan talaga, kapatid. Intindihin ito ba? Intindihin, kapatid. Kaya, alam mo, si Kristo, He only called the 12 and transformed the world upside down. He only called few. Kaya nga, ang dating natin sa Revelation 144, napakaliit lang yan. But I tell you, my friend, right now, ikaw ngayon na nanood, pag magpatuloy ka na panghawakan at ibigay mo sa Panginoon, at panghawakan ng grasya niyan. So, pagtitingnan natin ngayon na since the beginning of the world, what is the difference of planet Earth before globalization? By the way, nakalimutan ko sabihin, ang globalization 1951 lang yan, na word na pinasok sa ating mga dictionary. Pero ang globalization ay, in concept, ay since time, parang Tower of Babel, globalization yun eh. No? Globalization movement na yun, one world, yung sabi niya. Pero ano yung one world na pinag-usapan ni Kristo? Yun ba kaya yung sinasabi ng conspiracy theory? Kasi kunti lang talaga ang ano niyan. Kaya nga ayaw ng Panginoon sa atin na mayroon tayong ugali na presumptuous. Yung i-presume mo, i-assume mo ang bagay. Kasi by the moment you presume, it will balloon, no? Masubra yung ating pag-iisip na hindi na yun ang maging tama. So you have to beware na maging presumptuous ang ating mga pag-iisip. So pag sinabi, hindi pa nangyari simula nang itinatag ang mundo. A tribulation never was since the creation of the world. So tanong agad natin, anong diferensya pala ng planet Earth bago pa ang globalization? May diferensya na kaya ang planet Earth at sa panahon ni Adan at ni Eva? Meron na kayang diferensya ang planet Earth after the flood at sa atin ngayon? Diba? Kung ang globalization na word, basihan lang natin sa 1951. Sige, doon tayo sa 1951, from 1950s. Simula sa 1950s hanggang ngayon, ano ang kaibahan ng mundo before globalization? So pag sinabi naman ng Bible na since the creations of the world, since the creation of the commencements of the earth, let us do justice also to the verse. Kasi world yan, so it involves about earth and everything in it. So, ang mundo at ang lahat ng nasa mundo. Kasi sinabi niya, as thlipsis never was since the world began. So, malinaw ito, dapat maintindihan natin, kapatid, na makitaan natin ngayon ng diferensya kung ano ang kaibahan ng planet Earth before globalization. So, kaya nga, kailangan natin ng science. So, truth stands by itself. Truth is self-evident, kapatid. Evident na. Kaya kailangan talaga, lalo na sila ni Ma'am Nenek dyan, sila dyan sa New York, no? Na they are going to keep on sharing. No? Hopefully, we can provide you the details at kung meron tayong magawa na i-share nyo yan sa Andrews o sa lahat ng mga institutions. Sa lahat ng mga ministries dyan. No? Share natin ito. From the Philippines with love, no? To Doug Batchelor, to Walter White, lahat naman yan. So stress yan, kapatid, ang tawag niyan, stress. Sino nagsabi? Yung Bible din. Sa anong basihan? Yung Greek word. Ano may ibig ng Greek word? Pressure. Ano ibig sabihin ng pressure? Stress. So, mayroon siyang related word na kailangan natin makita, kapatid. Pag sinabing stress, okay, sa tao, na-involve na dyan yung physical, mental, spiritual.
Pero titingnan natin kung gaano katotoo sa ating generation. Anong kaibahan? So kayo na mismo ang mag-determine ngayon. Nang isinilang kayo, ano ang kaibahan ng buhay ninyo? Anong kaibahan ng tanim? Unahin natin daw sa lupa o sa animal. Saan kayo makahanap na ang mga hayop ngayon ay, according to the science, stress, animal stress. Napakaraming research na ginawa. Na ang na-stress na animal, mag-excrete siya, excretion. No? The natural reactions of an animal, of a living organism, to respond to a given condition. Ang tawag niyan, a given condition. So mayroon tayong natural stimuli. Ang stimuli ng hayop, pag na-stress sila, siyempre, lalabanan nila yon. So ang mga chemicals na nirelease ng mga animals, eventually, na-discoveryhan ng science, ay iyan pala ang nag-cause ng cancer. Grabe. What a world! Anong buhay na? Tingnan mo yung sa picture na yan. Nakakulong ang mga manok. Noong unang panahon, ang manok ay natural growth niya. Ngayon, unang labas, 45 days. Ngayon, may 14 days na manok. Ang liit ng busis niya, pero ang laki ng kanyang katawan, kapatid. Stress sila. Makabili ka ng manok dyan, bibilhin mo ang manok, lalo yung mga kal. Yung kal, bakal, yung puti. Grabe, hindi nagalaw. Buhay yan, ha? Tinalian mo na, ilagay mo sa tricycle, sa motorsiklo. Kahit ilagay lang yan sa tagiliran, hindi na sila nagalaw because they are used to have that life. Kasi nakulong sila, natalian sila. Sa mga bata, kapatid, no? Mayroong mga documentary tungkol sa ganito, no? Mayroong maraming documentary yan sa YouTube. Paano ang mga animals na kinakain ng tao, no? Ay nag-emit sila, nag-excrete sila ng mga toxins sa katawan. Na pag nakain ng tao ay makaresulta ito ng sakit ng mga tao. Kaya nga nagka-COVID eh. Nagka-COVID kasi yung mga abat, baba. Tawag diyan abat, no? Sipin mo, kainit tapos litsuno na hindi yan ang kanyang papel. Talagang mag-excrete siya ng virus, kapatid, na yung hindi mo ba, yung so powerful virus. Yan o, tingnan mo yung baka. Siyempre mo, puntahan mo yung mga nagre-raise ng baka, ng mga baboy, puntahan mo yan sila. Di ba hindi yan pinagalaw, kinukulong yan, tapos ang ilaw ay 24 hours ang ilaw, tapos palaging kain na lang kain para maging tender ang kanyang katawan, para pag kinatay siya, tender siya, malambot siya, nakakainin ng tao. Pero sana sa ating movement na pabalik na tayo sa original, alam na natin na we will be enjoying the prescribed food for His creation. Dapat unti-unti nang mawawala sa atin yun. Sa tulong ng Kapanginoon, sa tulong ng Holy Spirit yan, kapatid. Tutulungan tayo dyan. Kasi movement yan ng work of redemption niya eh. Work of restoration. Huwag nila, kayo namang mga vegetarian, kinukundi na nila yung nakain ng baka, nakain ng manok, nakain ng isda. Wala yan sa Biblia na kundinahin mo yan. Sa story of redemption, kaya nga sa story of redemption, kailangan na isubmit natin kasi maintindihan na papunta tayo balik doon sa Eden na wala namang katayan doon. No mother, wala nang ano doon ba? Na bloodshedding. Dito yan, mga baka, nakaganyan lang, kain lang yan, 24 hours. Tapos may mga pag pinagatas pa yan sila, pinagatas. Grabe, talagang ano na ba yung stressful condition sa hayop. Alam nyo ba na ang hayop, kapatid, upon creation, the beast, sinabihan nga sila na nakapag-communicate nga ang Panginoon dyan eh. Okay, go and multiply and fill the land. Hindi nakapag-communicate. Kaya nga may mga hayop, pag kinausap mo, nakikinig yan eh. Nakikinig talaga sila, kapatid. Hindi na lang gaya nung original kasi adulterated na. Sila, naging bahagi na rin sila. No, ang mga hayop. No, nabiktima na rin sila sa
kasalanan ng tao, kapatid. Kasi lahat na-condemn na, kapatid, in this planet Earth. Kaya dito, ang animal stress. Lahat ng klase ng animal. Maliban sa na-stress sila sa ginawa ng tao, sa mga indirect na ginawa, na-stress sila din sa kondisyon ng kanilang environment. Yung kanilang, yung nagkaroon tayo ng na-alter na ang kanilang natural habitat. Grabe na, kapatid. Kahit hindi na sila yung mga ni-raise ng tao, kahit yung mga nasa bundok, talagang na-stress na rin sila. Puntahan naman natin, tapos ang lupa, sa tanim naman tayo, sa tanim. Diba? Sa hayop, punta tayo sa tanim. Sa tanim, kapatid, sa soil pala. Pag ang soil ay hindi mataba, apektado ang ating buhay. Kasi dito tayo nakasalalay sa ating kain. Sa tanim din, dito nakasalalay ang green principles ng planet Earth. Pag walang green, mainit. Pag mainit, katakot-takot na bagyo at lindol ang mundo. Ngayon nga, sabi nga ng science ngayong araw na to, kakaiba na ang mundo kasi ang bagyo ngayon ay category 5 na. At mayroon ang Fujiwara effect, yung dalawang bagyo magkasalubong at magsama-sama sila. Ang mensahe ng mundo, ang Panginoon talaga grabe. Ibinigay na lahat ang karapat-dapat na mensahe na dalawa nagsama-sama ang bagyo ngayon. Yung tumama ngayon, yung storm Laura ba yan? Na tumama sa Texas, sa Louisiana. Grabe, kapatid. Mga mensahe ba ng Panginoon? Kawawa yung mga nabibiktima, pero yung iba parang wala lang. Nasanay na ang mundo, ang tao, sa mga storms and calamities. Saka pa lang yan maging pag sila na mismong natatamaan. Talagang na. So itong soil stress. Tingnan mo, science ang nagsabi Napaka-acidic na ng mga lupa. Diyan sa Melbourne, Australia, thousands of hectares before, 50 years ago, napaka-fertile, napaka-productive. Ngayon, kapatid, wala na. Alam niyo ba na mayroong 6 na bansa lang ang nag-supply ng food chain sa buong mundo? Pag ang bansa na ito ay matatamaan, 2 bansa matatamaan sabay-sabay ng calamities, mag-food shortage ang planet Earth. How unstable we are in this planet Earth. So itong tinatawag natin, sinasabi nating acidity ng lupa, tingnan mo ang resulta ng tanim. So, soil stress ang tawag niyan, kapatid. Bakit? Kasi hindi nila normal na lalagyan sila ng mga chemicals, compounds na inimbinto ng tao. Inimbinto ng tao, kapatid. Diniscuss natin yan, di ba? Doon sa nation shall rise against nation. So matapos ang animal stress, soil stress, soil stress, kapatid. Nandito tayo sa plant stress. Pag ang plant, kapatid, ay na stress, tingnan mo, payat na nila, kapatid. Napakapayat na ng mga tanim ngayon, kapatid. Tingnan mo yan. Kaya maraming initiative ang ginawa ang mundo ngayon kaya balik tayo sa organic. Kasi pag hindi tayo mag-organic, wala nang lupang mataniman. Di ba? Wala nang lupang mataniman. So ang tao ngayon excited sa organic. Hindi na sila masyadong excited sa parating na Panginoon. Kasi kami nakauna sa organic. Kaya makabinta kami, pipira kami nito. Nung kami na ngayon ng organic, siyempre, kami nanguna. So kami, ngayon mga Adventist ng organic, so makaproclaim kami ng mensahe na ito. Kapatid, yan na nga ang movement ng Panginoon. So, the Global Plant Stress Initiative. So, lahat ng problema ito, may solusyon ang tao. So, ang solusyon na ito, kailangan sama-sama nating tulungan. Kaya mag-organize ng farmers, mag-organize ng mga organizations para tugunan ito ang mundo, kapatid. Sipin mo, animal stress, land stress, soil stress, plant stress. Maliban doon, mayroon pang water stress. Sa water stress na yan, kapatid, grabe na. Kaya naimbento ang mga machines na mag-produce daw ng alkaline. Grabe. Alkaline machines. Grabe. Na naging negosyo na ngayon ang alkaline. Kung totoo yan, hindi na sana nakasakit ang mga tao dyan sa paggamit ng mga machine na yan.
Ang mga machine na yan ay galing sa Korea at mga imbento niya. No? Siyempre, from the eastern part of planet Earth. Nandoon ang mga konsepto ng yan ang yin, east and west, yung mga invisible lines, yung mga presentation ng mga invisible lines. So itong water stress na ito, kapatid, ay talagang apektado ang buong humanity ngayon. Kaya ngayon, ipakitaan ko lang kayo, kaya nga, the science of the world is telling us. Science of the world is telling us. And there shall be, ending ito, kapatid. Closing movement na ito. Baka nag-isip pa kayo na may kasunod ba? Kaya nga si Al Gore, ang science ng United Nations, nagpakita sila ng an inconvenient truth. Hindi talaga convenient yung katotohanan. Kasi mag-counter ito sa mga desire ng tao at mag-counter ito sa mga existing natin na mga iniisip. Kaya an inconvenient truth. Kasi paano ito i-handle ng mga bansa na nakasalalay ang kanilang buhay at ang kanilang ekonomiya? So panoorin natin itong presentation ni Al Gore, kapatid. Ito. And so Ang mga clips lang ito, kapatid, ha? Mga last part ng clips ito. Because our way of thinking is the third and final factor that transforms our relationship to the earth. Relationship. If the frog jumps into a pot of boiling water, it jumps right out again because it senses the danger. But the very same frog, if it jumps into a pot of lukewarm water that is slowly brought to a boil, will just sit there and it won't move. It'll just sit there even as the temperature continues to go up and up. It'll stay there until it's rescued. It's important to rescue the frog. But the point is this. Our collective nervous system is like that frog's nervous system. It takes a sudden jolt sometimes before we become aware of a danger. If it seems gradual, even if it really is happening quickly, we're capable of just sitting there and not responding and not reacting. So nakikita nyo, kapatid, no, yung relasyon sa planet Earth. So basic naman sa tao ito. Basic ba na tugunan ang ganitong problema? Kaya nga, without the Bible, without the story of redemption, ay pinaka-the best ito ng mga solusyon. Na ito pa, another video clips, kapatid. Papanoorin, tingnan. These are actual measurements of atmospheric temperature since our Civil War. In any given year, it might look like it's going down, but the overall trend is extremely clear. And in recent years, it's uninterrupted and it is intensifying. In fact, if you look at the 10 hottest years ever measured in this atmospheric record, they've all occurred in the last 14 years. And the hottest of all was 2005. We have already seen some of the heat waves that are similar to what scientists are saying are going to be a lot more common. A couple of years ago in Europe, they had that massive heat wave that killed 35,000 people. India didn't get as much attention, but the same year, the temperature there went to 122 degrees Fahrenheit. This past summer in the American West, there were a lot of cities that broke all-time records for high temperatures and number of consecutive days with 100-degree temperature or more. 200 cities and towns in the West set all-time records. And in the East, there were a lot of cities that... By the way, kapatid, 2009 ito na 2005 ito na data. Tapos itong An Inconvenient Truth ni Al Gore ay 2009 na publish ito. From 2009 hanggang ngayon, patindi ng patindi, kapatid, ang ating mundo. Padami ng padami. Kaya nga ngayong araw na ito, kahapon, sinabi nilang nasa boundary ng category 5 na bagyo ang tumama sa Texas, Louisiana, kapatid. So these are manifestation ba na isang biblical footsteps sa na approaching God. Ituloy mo nga, ituloy mo. So, did the same thing, including, incidentally, New Orleans. So the temperature increases are taking place all over the world, including in the oceans.
This is the natural range of variability for temperature in the oceans. You know, people say, oh, it's just naturally goes up and down, so don't worry about it. This is the range that would be expected over the last 60 years. But the scientists who specialize in global warming have computer models that long ago predicted this range of temperature increase. Now I'm going to show you recently released the actual ocean temperatures. And of course, when the oceans get warmer, that causes stronger storms. We have seen in the last couple of years a lot of big hurricanes. Hurricane Jeannie and Francis and Ivan were among them. And the same year that we had that string of big hurricanes, we also set an all-time record for tornadoes in the United States. Japan, again, didn't get as much attention in our news media, but they set an all-time record for typhoons. Previous record was 7. Here are all 10 of the ones they had in 2004. The science textbooks have had to be rewritten because they say that it's impossible to have a hurricane in the South Atlantic, but the same year the first one ever hit Brazil. Summer of 2005 has been one for the books. The first one was Emily that socked into Yucatan. Then Hurricane Dennis came along and it did a lot of damage, including to the oil industry. This is the largest oil platform in the world after Dennis went through. This one was driven into the bridge at Mobile. And then, of course, came Katrina. It's worth remembering that when it hit Florida, it was a Category 1. But it killed a lot of people and caused billions of dollars worth of damage. And then, what happened? Before it hit New Orleans, it went over warmer waters. As the water temperature increases, the wind velocity increases, and the moisture content increases. And you'll see Hurricane Katrina form over Florida, and then as it comes into the Gulf over that warm water, it picks up that energy and gets stronger and stronger and stronger. Look at that hurricane's eye. And of course, the consequences were so horrendous. There are no words to describe it. We're getting reports and calls that is breaking my heart from people saying, I've been in Miami. I can't take it anymore. The water is up to my neck. I don't think I can hold out. And that's happening as we speak. We told everybody the importance of the 17th Street Canal issue. We said, please take care of this. We don't care what you do, but figure it out. Something new for America. But how in God's name could that happen here? There have been warnings that hurricanes would get stronger. There were warnings that this hurricane, days before it hit, would breach the levees, would cause the kind of damage that it ultimately did cause. And one question we as a people need to decide is how we react when we hear warnings from the leading scientists in the world. There was another storm in the 1930s of a different kind, a horrible, unprecedented storm in continental Europe, and Winston Churchill warned the people of England that it was different from anything that had ever happened before, and they had to get ready for it. And a lot of people did not want to believe it, and he got real impatient with all the dithering. And he said this, the era of procrastination, of half measures, of soothing and baffling expedients, of delays is coming to its close. In its place, we are entering a period of consequences. In its place, we are entering a period of consequences. Grabe kapatid, no? Makikita mo talaga, no? Yung warning ba na in the previous experience, no? Panahon sa Europe ni Winston Churchill,
Nakikitaan na yung warning ba? Pero dito sa Pilipinas nga, dyan sa California, lahat ay the whole world today. Mabigat yung sinasabi na the big one. The big one is coming. Pero parang wala lang, kapatid. Parang wala lang. Pero tayo bilang mga pili ng Diyos, we have nothing to fear as long that we follow His instructions. Ano yung instructions niya? Saan tayo dapat? Ano dapat nating isabuhay? Ganon, kapatid. So ituloy mo. Tapusin natin. Making mistakes in generations and centuries past would have consequences that we could overcome. We don't have that luxury anymore. We didn't ask for it, but here it is. Is the winner of the national popular vote, but the state of Florida, whomever wins there wins the white Blow. So, has just had a year very similar to the one. So dito, kapatid, ito naman ay may political si Al Gore, who was supposed to be pero ito, tingnan natin yung mga last storms. An unnoticed effect of global warming is it causes more precipitation, but more of it coming in one-time big storm events. Because the evaporation off the oceans puts all the moisture up there. When storm conditions trigger the downpour, more of it falls down. The insurance industry has actually noticed this. Their recovered losses are going up. You see the damage from these severe weather events. And 2005 is not even on this yet. When it does, it'll be off that chart. Europe has just had a year very similar to the one we've had, where they say nature's been going crazy. All kinds of unusual catastrophes, like a nature hike through the book of Revelations. Flooding in Asia, Mumbai, India, this past July. 37 inches of rain in 24 hours. By far the largest downpour that any city in India has ever received. A lot of flooding in China also. Global warming, paradoxically, causes not only more flooding, but also more drought. This neighboring province, right next door, had a severe drought at the same time these areas were flooding. One of the reasons for this has to do with the fact that global warming not only increases precipitation worldwide, but it also relocates the precipitation. And focus most of all on this part of Africa, just on the edge of the Sahara. Unbelievable tragedies have been unfolding there, and there are a lot of reasons for it. But Darfur and Niger are among those tragedies. And one of the factors that has been compounding them is the lack of rainfall and the increasing drought. This is Lake Chad, once one of the largest lakes in the world. It has dried up over the last few decades. So dito natin makikita, kapatid, no? Dapat malinaw ito sa atin ngayon na ang lahat ng natural calamities ay hindi yun sinasabi na dahil sa tinatawag na harm. Di ba? Harm. Ang science of the world, practical science will tell us, dahil nga sa industrialization, naimbento na ang mga sasakyan, naimbento na yung mga compounds, mga fluorocarbon, naimbento na lahat, yung mga paano ang tao gumawa ng mga bagay na hindi niya iniisip na ito pala ay mayroong mga consequential negative effects. So human as we are, tingnan natin ito in the motive of the great controversy and the motive of human fall. Kahit gaano tayo ka-genius, limited yung ating understanding kasi we could not make this earth a place as a wonderful for eternity. Hindi natin magawa ito eh. It's God. Kasi we were not created by God. We were not created by God to die. We were not created by God to experience such calamities. We were created to enjoy the beauty of God's grace and love. We were created for that. Pero dito, kapatid, nakikita natin ngayon
na kaya nga ang mensahe ng Panginoon sa kanyang Mount of Olive as movement of His coming, it aggravates more. Isipin mo ngayon, sa kay Al Gore nga, anong taon pa yon? Pero ngayon lang din, maliban dyan sa Louisiana, sa iba't ibang dako ng mundo, magkasabay nagbaha. Araw-araw, iba't ibang bansa nakaranas, thousands have been displaced in their homes. Dito nga sa amin, yung earthquake ng aming kapatid ay yung napakagandang bahay na wasak at nangsanhi ng kanyang kamatayan. So dito natin dapat intindihin na ang movement na ito ay may reaction, may response ang tao. Na sa response na ito na mabubuti ang kanilang hangarin. Hindi yung giniisip ng conspiracy theory na ginawa ito na i-depopulate ang mga tao, tapos para makontrol, pag makontrol lalabas ang Antikristo, tapos ngayon yung biochip para you cannot buy or you cannot sell. Ay, that's out of the Bible and that's not the reality, my friend. That's not the truth. It's not the truth, my friend. It's not the truth. Tama naman na mayroong chips, mayroon tayong ano ba yan? RIFD. These are the technologies of our time. Huwag tayong mag-imbento ng mga assumptions na presumptions. Kasi pag titingnan natin ito, kapatid, yung nangyari sa planet Earth, kasi ito rin ang byproduct ng human carelessness. Kaya ang panawagan nga, magkaisa tayo. Sama-sama nating solusyonan ang problemang ito. Pero the Bible is very clear. Pag ito na ang nangyari, kapatid, dapat, oh Lord, please thou come now, oh Lord. Pero hindi. Lalong bumibili pa ng mga condominium sa syudad ang mga anak ng Diyos. Lalo pa silang nabibisi sa kanilang mga negosyo sa mundo, kapatid. In spite of the material evidence na mismo na ang planet Earth, mismo na ang lupa ang nagsasabi, ang tanim na ang nagsasalita, ang bato na ang nagsasalita, ang mga hayop na ang nagsasalita, ang mga tubig na ang nagsasalita, ang dagat na. Kung mayroon lang tuno, sana para mapakinggan natin ang iba't ibang lindol na nangyari ngayon sa mundo. And it's getting worse, my friend. It's getting worse. Bakit sinabi? In the last days, perilous times shall come. Hindi ba malinaw yun? Perilous times. So dito ngayon, makikita natin bakit napakahalaga na maintindihan ang river, mount at island. Para hindi tayo madali doon sa mga conspiracy theory. Isipin mo, sa river, sa mount, sa island, dito natin nalalaman na ito pala, no? Na sa lahat ng problema, solusyonan kasi in unity there will be peace, in peace there will be prosperity. Napakagandang program yan, kapatid. Pero it is God, the Creator, who is our Redeemer, who is going to make this earth new. Behold, I make all things new. All. Bakit all ang kina-qualify? Indicating words, indicator na maganda. All. Kasi pati ibon, pati lupa, pati tubig, bakuhin ng Panginoon yan. Because these are all been tainted by sin, my friend. Kaya sa ating generation, yung river, mount at island, napakaraming mga indicators ang binigay ng Panginoon. Sa language pa lang, kaya nga, napakalino pinag-aralan itong nakaraan, yung Matthew 24:14. Nagsalita na lahat sila. Yan ang gospel of the coming kingdom. Itong napanood natin yan, coming kingdom, dapat ang makita dyan. Hindi yung coming na solusyon na hinulma ng tao. Hindi na, kapatid. Huwag na tayong sasali sa mga solusyon. Pag sinalihan mo ang ganyang solusyon, kapatid, ibig sabihin, sinalungat mo ang sinabi ng Panginoon. You're going against. Supposedly, tayo na ang mag-warning kasi darating na siya sa warning so they can prepare to meet Christ.
Na mawalan sila ng pag-ibig sa mundo gaya ng asawa ni Lot. No? Na lumingon kasi siyempre nanghigi pa si Lot ng isang lugar na maganda, di ba? Isang lugar na isang maliit na syudad. Siyempre kinumpare ng asawa ni Lot. Kung nakita niya yung gusto ni Lot, lumingon naging batno. So tingnan mo ang indicators. Daniel 11:40-43, into the country. Grabe, nandyan talaga. All nations are na-involved, na-engage na ngayon sa lahat. Tingnan mo dyan, may world meters ng earthquake, world meters ng catastrophe sa internet. Tingnan mo sa Google. Pag tingnan, araw-araw yun, bawat oras, ang dami. Ang dami na. Grabe na talaga, kapatid. The world is telling us, and the Bible has been telling us that these are the movement of Christ coming. Parehas lang sila ng language, Ano pa itong parehang language? River, mountain, island, time of tribulation, Revelation 12:1. And there shall be a time of tribulation. Ang word na ginamit yan, talagang ending, Matthew 24, a great tribulation. A great tribulation. Kasi they talk the same time. It describe our time. Ano yung tribulation na yan na sinasabi? Di ba? Ano yung tribulation na yan? So sa mga tribulations na nangyari ngayon sa mundo, ang river mountain, si Kristo ang nagsabi na may solusyon na gagawin ang tao. Kaya nga, si Satan, binasa natin kagabi, benefactor na siya. Pinag-aralan natin, siya na ang tumulong. Siya na ngayon, bumilib na siya sa kanyang ginawa eh. Di ba? Kaya ngayon ang sinabi na, He shall destroy. Di ba? Time of tribulation. Ito ang sinasabi sa Daniel 12:1, Matthew 24:21, Great Tribulation, Revelation 7:14, Great Tribulation. The same. Kaya dito natin makikita na yung solusyon ng mundo na wonderful talaga. Kasi you cannot go against the basic science. Anong basic science? Ihinto natin yung carbon emission. Sama-sama tayo. Anong gagawin na? Magtanim tayo. Organic, huwag tayong mag-chemicals. Kasi maganda wonderful na mga solutions yan. Pero what makes it destructive sa atin bilang mga mananampalataya? Because the timing, yung time mo, na instead yun na ang panahon ni Kristo, na sa lubong maghanda ka na, ay hindi ka na makapaghanda. Kasi naanod ka, nadala ka sa nakikita mong maganda. Kasi great signs and wonders ang nakikita mo ng mundo. And He doeth great wonders, mga mabubuti talaga. Kaya nga sa Genesis 3:6, makikita natin yung original na motive ni Satanas, pleasant to the eyes. Pleasant, yan ang solusyon. Pero ito na pala ang movement of Christ coming. Darating na si Kristo, kapatid. Darating na siya kasi footsteps of an approaching God na ito ngayon. Footsteps na ba of an approaching God? So pag i-analyze natin itong mga scientific evidence, nung una, against pa si Trump, kasi siya conspiracy theory siya. Paano siya against na ang Amerika ay number 1 na carbon emitters? Tapos ang kanilang run pa sila ng mga crude oil. At ang Texas, napakaraming crude at gasolina dyan, na-reserve pa yan. Maubos na ang Middle East, wala pa. So bakit natin ihinto ito? So kaya nga ang economic, kaya nga sa presentation ni Al Gore, magpili tayo ngayon. Di ba? Ano ang ating gagawin? Earth or gold? No. Economy or life? Yan. Kaya nga ngayon, na-engage tayo sa COVID. Economy or life? And halos parehas lang ang motive nito, kapatid. Parehas lang talaga ang motive yan. Kaya pagbasahin natin, nasaan sa Bible ito? Nasaan sa Bible? Yung movement of Christ. So Daniel 12:1, sinabi diyan, kapatid, anong sinabi ng Daniel 12:1? And there shall be a time of tribulation, such as never was since there was a nation. Ano yan? Since there was a nation. So mayroon tayong episode na ating di-discuss yan, kapatid. Pero dito sa Matthew 24:21, sa Mount of Olives, for them shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world.
Pero kanina sa 12:1, since there was a nation. Ano ito? Kasi ito rin ang teksto, pag binasa natin ito, by the time na i-declare ng nations of the world, United Nation, i-declare ang Sunday law, is i-declare talaga nila yun, kapatid. Kasi ang batas para sama-sama tayong mag-worship to appease the Creator, the last resort of protection. Ang humanity, wala silang, mayroon tayong inherent metaphysical na pag hindi na solusyonan ng physical, meta ang solusyon. Meta ba yung beyond the physics? Metaphysical. So, normal sa kanila na iano ang lahat ng tao. Kasi babasahin ang teksto na Ephesians 1:8 and 9 that in the fullness of time, God will gather all His people. Diba? Ephesians man yan. So gagamitin nilang Ephesians, so John 17:17, biblical din ang dating niyan, kapatid. Kasi ngayon, massive na ang calamities, na-engage na tayo. So Matthew 24:21, for then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time. Isipin mo, simula nang itataka mo hanggang ngayon na nakaupo ka, nakikinig ka ngayon. Ibig sabihin, active siya na tribulation. Napaka-aktibo niya na tribulation, kapatid. Buhay na buhay ang stress na yan. Buhay na buhay ang pressures na yan. Pero yung iba, hindi hinihintay pa. Kaya nga ang kanilang mga ugali, ang atake na lang palagi. Ano yung sinabi ng Revelation? And unto Z said, thou knowest, and these are they which came out of great tribulation. So yung mga anak natatayo na hindi sila ma-adulterate, ma-defile, sila yung came out of great tribulation. Kasi yung tribulation, intindihin natin ngayon, so powerful ang tribulation na ito. Kaya nga, pinamagatan ito natin sa English, simple and yet so devastating persecution. So yung time of tribulation, the same words. Sa Mount, great tribulation. Sa island, great tribulation. Yung movement na ito, kapatid, ay sa ating timeline ito. Timeline natin ito, kapatid. Kaya ito na, tayo na ang generation na abutan ng Panginoon. Ang sinabi ng tribulation, ng teksto, tribulation, hindi sinabi ng tribulation never was since there was a church. Hindi, kapatid. Kasi pag sinabi mong physical persecution, ay tayo ang church. May mabasa ka ba? Tribulation never was since there was a church? Or tribulation never was since there was the creation of a church? Hindi, kapatid. Since the creation of the world. Hindi pa nangyari simula ng itatag. There shall be, yun ang tribulation. Hindi pa nangyari. Ang tribulation never was since the creation of the until now and never will be again. Sinabi ni Kristo sa Mount of Olives yan. So yung kaganapan, ito ngayon. Binigyan tayo ng clue, ng hint. Hindi pa nangyari simula nang ititag ang mundo. Na yung tribulation na yan, functional siya hanggang ngayon. Hanggang sa pagdating niya. Kaya nga, no, nor ever shall be. Wala na, kasunod. Yung tribulation na yan, pag ikaw ang nasilyuhan, wala ng bearing. Kaya pag maintindihan natin ang Revelation 14, pag na-heal ka na, when you are judged by God na ikaw na ang sasalubong sa Kanya, tayo ngayon, judgment is going on, na tayo na ang sasalubong kasi nakita na natin ang galaw ng kaaway ngayon, yung art of war niya. Pag nakita natin ito, kapatid, ay never, hindi na tayo maproblema dyan. Wala na tayo dyan, hindi na tayo maepektuhan kung ano man ang mga stressful conditions na inintroduce ni Satanas. Kaya nga, bago tayo magtapos, ang katanungan dito ngayon, ng katanungan natin ba, are we really growing in Christ? Comprehensive description of His enemies, apocalyptic, or closing art of war. Ginastusan ng oras ni Kristo, galing sa red, bumaba siya para lang ibigay kay Daniel.
Binigay niya orally from his lips doon sa 4 na disciples. Ang key point doon, bakit 4 lang para yung 11? Kasi si Judas nasa doon sa kabilang kampo na si Judas at this time. Tapos si Kristo umakyat na after 40 days. Bumaba siya para lang ibigay kay John the Revelator yung 1-7. Kasi sa 1-7 doon natin makikita. Yun ang pinakamagandang kapatid. No? 1-7, pinakamagandang revelation ni Jesus Christ. So ang tanong, lumalago ba tayo? In Christ's comprehensive description of His enemies, apocalyptic or closing art of deception. Na ang deception na ito in the context of Satan's performing art of being transformed as an angel of light. Kasi he is making solutions of our problem today. Kaya yung solution niya, ang problema, ay talagang religious din. Marami sa atin, hindi natin matanggap na pumasok sa ating simbahan. Hindi matanggap, hindi magandang mensahe yan. Alam mo kapatid, mayroong mga professionals, mga lawyers, mga intellectuals na nagtatanong, bakit ganyan ang nangyari ng mga simbahan ngayon? Mga atheists, bakit ganyan ang nangyari sa mga simbahan? Iglesia ni Cristo, naglaban-laban ng pamilya, Saksi ni Jehovah, naglaban-laban ng mga pioneers, naglalaban ang Katoliko, pari, naglaban-laban ang traditional, tapos ang Sabbathista, lahat naman ay na-involved sa ganito kapatid. Kasi all two prongs ang kaaway. So are we really growing comprehensively description? His time-tested masterpiece. Anong masterpiece ni Satanas? Imitating or semblance of appearance. Kaya sa Lunes kapatid, ipagpatuloy natin itong ating pag-aaral kasi pag binasa natin yung pagka-transform niya as an angel of light, for man to be active in Christ's reign. Ang gagawin ni Satanas kapatid, na maging aktibo ang tao, to be active in Christ's reign of 1,000 years on earth's peace and prosperity. Na maging aktibo tayo sa mga ginagawa natin in relation dito sa pagsama-sama na 1,000 years of peace and prosperity. Pero wala tayong tanong kasi puro mabubuting galaw ito. Ang tanong dyan, ikaw, kung nag-involve ka sa mga ganyan, nasabi mo ba na ito ay nasulat na sa Biblia na ang mga mabuting solusyon ay hindi iyon kasi kailangan tayong maganda na sasalubungin na natin ang Panginoon. Gagawin ni Satanas sa San Angel for people to be interconnected. Talaga maglilink siya in achieving humanity's arc of oneness in peace and prosperity. Kaya marami, ano bang ginawa ni Job dyan, sama-sama dyan? Marami nagtanong. Honest, sincere souls were asking, anong ginawa dyan? Nagpa-picture siya dyan sa Pope Francis. For Christians to facilitate government initiative in realizing millennial development goals. For SDAs to be most active and multi-awarded in social services as stipulated in millennial development. Yan ang mga simple na gawin ni Satanas. Gawin kang ikaw ang pinaka-the best. Ikaw ang pinaka-magaling na singer. Ikaw ang pinaka-magaling na service. Yun ang gagawin niya. For most efficient in teaching and healing services, mangunguna ang mga Sabadista, Sabado, sa kanilang mga healing protocol, yung pala, spiritualism na ang ginagamit. Kahit hindi mga professional na nagamit ang mga stethoscope, nagamit sila ng mga pang-ano-ano na lang. Siyempre, kailangan ng serbisyong health. Kaya mga kapatid, sa gabing ito, ang sinasabi ng banal na kasulatan sa ating generation, ang sinasabi ng ating banal na salita, na let us grow in grace, in the knowledge of our Lord and His saving work. Yung saving work niya ito ngayon sa ating generation. Please, do not let this message end in your... You share it. I-share talaga ninyo. Kay Bel Cometa Morley. No? You have to share this because there's no other message in the Bible that talks about our time. Apocalyptic. Walang ibang mensahe. Kapatid, ang Biblia na tumutukoy sa ating movement ng ating generation. Kang Ami Andaya, kang Mercy King Alberto Bia, no? Kay Lowell Villan, Sir Lowell, it's time for us to join our efforts in proclaiming the Bible, and the Bible alone can stand in social dynamics. Kay George Andrews, thank you for sharing this presentation.
kay Jerk Andrews, no? Sa iyong mga friends, you post in your, share ninyo kapatid. Tapos ilista nyo rin ang share nyo. Tapos ilista nyo, connect nyo kasi we need sustainability. Isipin mo sila mayroong sustainable development. Is atin. Gagawa kayo tayo. Continually, you make your connections. Wala ng boundaries. Pray with them. Tapos send us your testimonies. Send us in writing or you can do your videos so we can share. We can share, my friend. So shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon. Sapagkat pinili niyo kami na inyong mga anak. Na-engage niyo kami sa mga kaganapan na 2,000 years ago, binigkas mo na doon kay Daniel at sa mga disipulo at kay John. Thank you, Lord Jesus Christ, that you physically came down to deliver this message. The message intended for us, the last generation. Napakarami nang nasasabi ang mundo, including the secular world, the secular writers, describing even your own words that you have spoken. So we only ask you, Lord Jesus Christ, to intercede in the remaining moments of your intercessory work. And we ask you, Lord Holy Spirit, to continually hold us, impress into our hearts and minds, give us dreams and visions. Continually protect all these people right now listening and watching with these videos. Help them, Heavenly Father, to arrange their lives, the revival and reformation, to change our views, our concepts, our ideas, so we can hold on to you what you only have spoken in the written word. Thank you for sustaining us, for healing us, because Satan is not happy with all this going on. Satan is going to intervene. Satan is going to move heaven and earth para ma-discourage o mawalan kami ng mga panahon upang panuurin at intindihin ang iyong mga banal na instruction. Give us dreams and visions na i-direct nyo kami sa mga desisyon. Kung sino man sa amin na nakatira sa city, give us the dreams and instruct us. Because the timing is always coming from you, O Lord. It's you that will move us. It's you that will change us, our life and our lifestyle. Help us to acknowledge and thank you for all the blessing of the Sabbath hour and for the rest of your children that you have appointed to watch and view this presentation of the river, the mount, and the island. In Christ Jesus' name we pray. Amen.